RMN Drama presents Handumanan So Sa Ka Awit. Ano ba daw sayang kaagi ka doon? Mukaning sa kababay nga taga Pamplona, Negros Oriental. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Angeline. Defeat na sada. Di lang sa ako mag-ML, uy. Angeline, nagsige ako kag-ML di, ha? Katuog na ko, no? Matuog na ko ng taod-taod, te. Mag-Facebook lang sa ako. Pag naangyan na sugay ni katuog din mo, ha? O, te. Bi, tanaan ko na ako ang ako messenger ko. May chat ba na ako? Otro sa din ako messenger. Huwag kayo ni chat. Mag-post na lang ko sa Mobile Legends sa public group, B. Pagkahuman, matuog na ko. Uy, hala. Naami nag-comment sa akong post. Joey ang pangalan. Ako ning stalk, B. Uy. Taga-Nueva Ecija man din eh. Kiahak na ha. Makatagalog mga kakug-ahat ani. Nanawag siya na ako. Ako na lang yung tabagon, B. Hello? Hi, kumusta? Okay lang. Ang lakas mo mag-ML, tapos call user ka pa? Chamba lang yun. Hindi, chamba yun. Magaling ka talaga. Ano bang itatawag ko sa'yo? Angie na lang. Angie, okay. At ano naman ang itatawag ko sa'yo? Joey? Joey. Sige. Jay? Yes? May jowa ka na ba? Ako'y manguyab pang kanin Hello? ako. Jay? Anong sabi mo? Sabi ko, may jowa ka na ba? Wala pa. Hindi nga. Wala nga. Wala pa talaga akong jowa. No boyfriend since birth. Talaga? Talaga. Kung ganun, may chance pala ako sa'yo. Joey. Kinsa man na permi mo ikasulti sa cellphone, G? Imo nang uyab? Nanguyab pa lang, te. Tagadiin man sana. Layo, te, uy. Taga Nueva Ecija. Uy, kalayo gudi ay. Maulagi, te. Te, okay ra kung maguyab ko? LDR? Anak gid, te. Kaya to man sis layo. Oh, ikaw. Suway. Ang tagal ko nang naliligaw sa'yo. Kailan mo pa ba ako sasagutin? Pagpuputi na ang uwak. Ano? Joke lang. Sige na. Sagutin mo na ako. Sige na nga. Oo na. Sinasagot na kita. Totoo? Lagi. Uyab na ta. Ano sabi mo? Ang sabi ko, mag-shota na tayo. Ay, thank you, mahal. Mahal? Bakit parang nabigla ka? Nagulat lang ako sa sinabi mong mahal. Yan ang call sign natin, mahal. Okay. I love you, mahal. I love you too, mahal.
love you to, mahal. Ate ba, sungugan ka ayong Ang saon man. Nga nakadungog man ko pag ingon mong I love you, mahal. Mo may gusto ni Joey te, nga mahal ang among tawganay. Nga, sige, good. Maumang ka, ha. Hala, sige. Enjoy sa imong long-distance relationship. Kumusta, mahal? Okay lang, mahal. Mahal. Alam na ang pamilya ko na may jowa ko. At gusto ko nilang maglala. Lalo na ako. Gusto kitang makita. Ako din. Gusto na kita makita sa personal. Mahal, asahan mo. Pag may pera ako, pupuntahan kita dyan. Pila naman rin kaadlaw nga wala mo chat si Joey na ako. Unsa mo kayo nahitabo niya? Ay, salamat itahon. Siya ning ni chat. Mahal, pasensya ka na kung hindi ako nag-message sa'yo. Nasa ospital kasi ako. Unsa mo kayo nahitabo ni Joey? Ha? May sakit ka? Oo, mahal. Ano bang sakit mo? Lagi na lang sumasakit yung tiyan ko. At may dugo din ang dumi ko. Sabi ng doktor, habang buhay na daw akong magdadialysis. My God! Siguro, malapit akong mamatay, mahal. Mahal! Uy, kuya, wagod si mong uyab. Maulagit eh. Uy, lisod ang ingon ana da. Nga naman, te. Ingon ana mo na permi ang i-dialysis. Dili na nakalakotay og dugay. Maong dawatan na lang nga moabot ang panahon. Gamawa gina siya nimo. Ate! Pila naman rin ka oras ka wala mag-online si Joey. Nga naman ka. Ay, salamat. Salamat ka nag-online na. Ako sin chatan sa dili pa ko matuka. Ako lang sin kumustahon. Sa maning iyong reply? Mahal, pasensya ka na. Ngayon lang ako nag-message sa'yo. Nasa ospital kami ngayon ng nanay ko. Nadisgrasya kasi kami nung papunta kami sa dialysis center. Sige, send ka picture. Kinuo ko. May bindahi ang iyang ko. Kumusta naman ka si Joey? Uy. Di amaday kisahad ang ate ni Joey na ako. Inuo ko. Si Joey manikisod sa lungod. Wala na si Joey. Patay na siya. Ano po bang nangyari? Nabundol siya sa motor kaya siya na-admit. Pero, nag-chat pa po siya sa akin 9 p.m. Okay pa siya nung oras na yun. Pero 2 a.m. nagkumato siya.
Basag kasi yung noo niya. At yung dugo pumunta sa kanyang utak. At yun ang kinamatay niya. Ginoo ko. Joey! I recall when you said that you would never leave me. You told me more, so much more like when the time you whispered in my ear. There was Bisan tuod og wa mi magkita ni Joey sa personal. Og long distance relationship lang mi. Sakit paghihapon kaayo sa akong part nga namatyan kog uyab. Og hangtod karon, wa pagyud ko maka-move on. Dili na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.